Okay, nabaklas na yung makina ni Bossing from Dagupan. Ito. Makina na may konting putik. Ngisit na bro. Ayan, nag-ngisit. Ayan. So napudpud yung kan nito mga kabro, lining. Ay, nagpalit na ng lining kaya lang hindi tumagal. Nag-sliding na naman, di na makahatak. Umuusad pagong na daw, sabi ni boss. Ayan o. So pudpud na yung clutch hub. Tapos nagdoble na sila ng clutch plate. Palitan na lang natin siguro to ng clutch hub tsaka clutch boost. Tapos lining ulit. Okay. Palitan natin timing gear, connecting rod, dalawang bearing, cam follower, post rod. Tapos mamaya na, update ko na lang kayo dyan mamaya. Ayun sila boss, from Dagupan. Yan, mga pogi. Eto, medyo napapalaban sa Aldrin. Stack up yung tornilyo ng engine bolt. Ayan, sa may harapan. Kinalawang. Overall din, TMX125 Alpha. Ayan o, balik alindong, sabi ni Bossing. Tagas-tagas, tapos may yung timing gear. Dito tayo kay pare Jeric. Naibaba mo na pare? Ito, budget mill na bearing ang nailagay mga kabro. Budget mill, walang seal. Hindi kagaya nung mga kinakabit natin na talagang may seal, back to standard talaga, back to stock. So itong mga ginagamit nila dito, walang seal. Bakit kaya tinatanggal nila yung mga seal dito? Kasi yung stock, kapag brand new, galing kasa, may seal talaga yung bearing dito sa may sigunyal. Sa bandang kaliwa, sa may timing gear. Okay, so papalitan natin yan. And then, align ng sigunyal dahil malakas ang gewang, 7.5 magnitude, sabi ko kay Uncle. Tapos ganun din yung motor ni Bossing from Dagupan, ganun din malakas ang gewang, wala ding seal. So ngayon, ibabalik natin sa mga stock. Balik natin sa alindog ng Uncle. From Umingan. Umingan ka ba, Uncle? Umingan. Alright. O, baba. Sabay yan. Shoutout mo, Uncle. Shoutout nyo, Awan. Okay, ayos lang. Ayun o, so nagawa na to. Pinagawa na niya, kaya lang maingay pa rin. Ayan, malakas ang gewang, hindi maganda yung lapat ng timing gear. Ayan, bago na to, kinabit nila, kaya lang maingay pa rin. So pudpud yung cam follower. And then, push rod, hinasa lang, papalitan na natin yan. Tapos, tappet screw na isa, balbula. Dito siguro, palit na lang tayo ng tappet screw pang Skygo kasi mas mahaba. Ngayon yung balbula, ito, pakikinisin na lang yan para mawala yung malalim. Mawala yung brongol o rib-rib. Para maging smooth yung andar ng makina ng Uncle. Nice. Update ko kayo mamaya dyan mga bossing. A few moments later. Okay, so yung mga dinayagnos natin mga kabro. Ayan, nabuo na yung mga makina nila Bossing from Moncada. Ay, Moncada. Dagupan. Ayun si kabro, yung isang dinayagnos natin kanina, may meow-meow. Ayun, may sticker na siya. Okay, napalitan na ng timing gear. Ano pang ginawa dyan, brother? Tune-up lang. Tune-up lang. Okay, ayun na, tapos na. Pwede ka nang agawid. Wala na yung meow-meow. Okay? Euro 125, kinonvert ni kabro sa 150cc. Ayan, konting rev, konting rev. Okay, wala nang kusa. Salamat kabro. Mga bossing from Dagupan. Tapos na yung Alpha 125 at yung makina nila kanina. Yun o. Yan, nabuo na. Yung motor naman ng Uncle from Kuya po, walang kick. Gusto niya puro starter, kaya napalaban yung starter Bendix. Ayan si Uncle o. Si Uncle naman from Umingan, Pangasinan, tapos na rin. Chuchunap na lang ito. Tapusin na rin natin yung motor ni Bossing. Pinahirapan ako ng magneto nito eh. Bira, 3 puller yung nilustred niya bago natanggal yung magneto niyan. Okay? Palit timing gear din to. Palit timing gear, tapos cam follower, post rod. And then, wala na. Okay? So lagay na lang natin yung mga dapat ilagay, tapos pandarin na natin. One eternity later. Nalpasan, nadyo motor ng Uncle from Umingan, Pangasinan. Ayan o. Yan. Okay, right. Anong pinag-ibanggal? Ano? Goods? Wala na yung malagitik, magaspang kanina mga kabro. Malakas ang gewang ng sigunyal, tapos yung timing gear maingay. Ayan. Okay na. Ano pang pinalitan mo pare? Itong follower, push rod. Okay. Ayan o. Rep pa, rep. Ayos. Makawid ng Uncle from Umingan, Pangasinan. Tapusin na natin yung mga tiga Moncada, yung mga motor nila, hindi yung mga may-ari ha. Okay, yung mga motor nila para makawin na rin sila. At si Bossing from San Juan, Dagupan pa uwian ng mga yon. Okay? Umingan. Uncle, Umingan. Ako ni shoutout mo, Uncle. Okay.
Ganyan nabak mo tikwa. Alright. Tara na doon. Tapusin na natin sila bossing. Ay, yung mga motor pala nila. Alright. Ayan o. Yung Alpha 125. Rev. Ayaw, sampay pa. Kaslama di makas nga kay carburetor na. Sige. Okay na rin. Readjust na lang yun, boss. Ayun si bossing. Shout out. Ito yung motor niya. Tapusin na natin at pandarin na rin natin tong makina niya. Ayan, umandar na mga kabro yung makinang dala nila bossing from Dagupan. Ayan. So ang problema dyan, wala nang usok. Apoy nang lumalabas. Ayan o. Apoy na apoy. Ayos ang boss. Mga bossing, Dito na kayo kay Kabro. Wala kayong masasabi. Dito na kay Kabro. ayan, salamat mga bossing. Ano gayam nagan mo, boss? Lakay Ipe. Lakay Ipe. 87. Yun. Alright. Sika ka bossing. Luigi. Okay. Wala kayong shoutout? Shoutout sa misis ko. O sa misis ni bossing. Ilan sila, boss? Ilan? Ha? Ilan? Sige, boss. Shoutout kay misis ko sa anak ko. At sa mga L7 boys dyan. Yun. Dito na kayo, dito na. Ayun, salamat mga bossing. Oh, yan. Ang bossing natin from Dagupan. Okay, umandar na yung makina nila. Makakauwi na sila. Takbong pogi lang mamaya. Alright. Ayun, tapos na rin. Mabaling kay galot na ito nga pagdakas yan. Mabalin na tapos. Ayan o. So, readjust na lang. Tapos, makakauwi na si bossing from San Juan. Okay, so ang pinakahuling uuwi si bossing from San Juan, Ramos. Okay, pandarin na natin. So timing gear, cam follower, push rod, pinalitan natin dito. Yan. Balinan bossing. Ayan, tumirik kanina yung motor ni bossing, pinahatak niya, nag-loss compression. Ayan. Pwede na. Pwede nang agawid. Tinatawagan na ni bakit niya. Ayos. Mahina yung battery niya. Okay. Balinan bossing. Thank you. Ada sticker mo, boss? Done, okay. Yan. Final tune up bossing ha. Pag lumagitik na. Okay. Ah, na-record yan? Hindi. Replacement lang yung block niya. Pero maganda pa naman. Bagong palit lang. Yeah. Kapo yun, boss. Lumabanan, boss. Lumabanan. Ingat, boss. Ingat. Sige, boss. Salamat. Yo. Maglag daw. Alright, Kong. Lake pit time. Malinis na ang shop natin. So, that's all for today mga kabro. Maraming salamat po sa panonood. At suporta sa Team Kabro Mechanic. Alright. Pare Jeric. Ayun yung mga brother natin. Nag-prepare na sila ang umuwi. Okay, so yung mga nagpa-schedule ng 200cc conversion, wala po tayong available na 65.5. Kailan darating pare? Webes pa darating. So, bukas na darating yata si Kabro from Ilocos pa yata. So, 63.5 na lang ilagay natin. Okay? Yan, maraming salamat.